Kapatid, problema mo ba yung init ng ulo at galit? Let's talk about this here on Pursuing the Savior. What is going on? My name is Archie and welcome to Pursuing the Savior. I'm a pastor and a writer, and I have a passion for helping people understand the Bible and find their way back to God. And that's what this channel is all about. If you're new to this channel, please consider subscribing and hit that little notification bell so you won't miss a thing. And if you're watching on Facebook, don't forget to like or follow our official Facebook page, Pursuing the Savior. Now let's get started. Anger is a legitimate human emotion. Binigyan tayo ng Panginoon ng kapasidad para magalit. It is an intense emotion that we feel whenever we see something wrong or when somebody wrongs us. It is shown by feelings of stress, frustration, and even irritation. Now, being angry from time to time is quite human. It's normal, especially if it's a response to a difficult situation. But when does anger become sinful, and is there such a thing as righteous anger? God willing, bibigyan natin ng katugunan ang mga tanong na yan sa video ito. Let's talk about causes of anger. Anger can be the result of both internal and external factors. Pwede yan maidulot ng isang tao o ng isang pangyayari. For example, pwede tayong magalit kapag inuunahan tayo ng iba sa pila o di naman kaya ay kinakat tayo sa daan ng isa pang driver. Pwede rin tayong magalit pag nare-rebuke tayo o kaya when we feel threatened o di naman kaya pag napapasok tayo sa isang konfrontasyon. At pwede rin naman tayong magalit dulot ng mga internal na mga factors katulad ng emotional pain or physical pain, or pwede din tayong magalit kapag nakakaramdam ng takot, ng kalungkutan o di naman kaya when we deal with loss katulad ng pag nawawalan tayo ng mahal sa buhay. What are the signs of anger? Anger can be shown in many different ways, and some are more visible than others. Madalas, inilalabas natin yung sama natin ng loob o yung galit natin pag tinataasan natin ng boses ang isang tao, or kapag nagsasalita tayo ng mga salitang nakaka-insulto sa iba, or when we clench our fists like this, o yung pinagpapawisan tayo ng malamig, or nahahapo tayo, o para bang nanginginig tayo at nagngingit-ngit sa galit. On the other hand, ay pwede din nating maranasan ang galit sa ibang mga pamamaraan na hindi nakikita sa labas. For example, yung pagtaas ng blood pressure natin, o di naman kaya yung pagkakaroon ng spike sa adrenaline na bigla kang lumalakas, or hindi natin namamalayan na umiinit yung ating pakiramdam kasi tumataas na pala yung body temperature natin. Dangers of anger mismanagement. Ang anger ay isang lehitimong human emotion na ibinigay sa atin ng Panginoon para gamitin kung kinakailangan. Kaya lang, minsan, pwede siyang sumobra at kahit ano pang bagay na sumusobra ay hindi na nakakabuti sa atin. Pag nangyayari ito, ay maaari itong sirain yung komunikasyon sa ating mga mahal sa buhay o mga kaibigan, which can lead to broken relationships. At katulad ng nabanggit natin kanina, yung ding galit, pag hindi yan na-control, ay pwede ding maka-apekto sa atin physically. In fact, kapag hindi natin talaga napigilan yung ating galit, ay pwede yang humantong sa pagkamatay, lalo na kung meron tayong mga pre-existing na medical na kondisyon. Now, is anger a sin? Short answer, no. In fact, the Bible tells us that many instances, anger can be acceptable, and in fact, it can be necessary. For example, doon sa Psalm chapter 7:11, ay sinasabihan tayo ni David na ang Diyos daw ay galit sa mga gumagawa ng masama araw-araw. And in Mark chapter 3 verse 5, sinasabihan tayo ni Mark na ang Panginoong Jesus ay tinignan yung mga tao nang may galit sapagkat ayaw nilang sumampalataya at ayaw nilang maniwala sa Kanya. Ipinapakita nito yung galit ng Panginoon dun sa mga taong pinapatigas yung kanilang puso sa Kanya. Now, since anger is a God-given emotion and God Himself experiences anger, ibig sabihin nito ay hindi innately sinful ang anger o yung galit. It is healthy when used appropriately.
Now, when does anger becomes sinful? There are many ways in which anger becomes sinful, but for the sake of time, I will give you 3 examples. Anger can be sinful when it is selfish, when it is extended or sobrang tagal na, or it can also be sinful when it becomes destructive or mapanira na. First, anger becomes sinful when it is selfish. Let's read James chapter 1 verse 20. For the anger of man does not produce the righteousness of God. The kind of anger discussed here is something that is manipulative and intimidating. Ito yung gagawin mong lahat para makontrol mo yung iba. Pag hindi sila sumusunod, ay nagagalit ka. Ang ganitong klase ng galit ay hindi nakakapagdulot ng katwiran ng Diyos. Second, anger also becomes sinful when it is extended, when it goes on for so long. Basahin natin yung Ephesians chapter 4 verse 26. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger. Now, this verse tells us that it is possible to be angry and not sin at the same time. However, when we let anger and conflicts remain unresolved, doon nagiging makasalanan yung galit. The issue here has nothing to do with the time of the day. Rather, it is the lack of effort to resolve a conflict. Now, para sa ating mga mananampalataya, yung pagresolba sa mga conflict o mga argumento ay dapat inuuna. In fact, sinasabi ng Panginoong Jesus kung tayo ay sasamba at mag-aalay sa Kanya, ay mabuti pang iwan muna natin yung ating alay, makipag-ayos muna, at pagkatapos ay tsaka tayo bumalik para nang sa gayon ay tanggapin ng Panginoon yung ating offering. Now, that's how big of a deal anger is with God. Number 3, anger becomes sinful when it becomes destructive. Let's read Colossians chapter 3, verse 8. But now you must put them all away, anger, wrath, malice, slander, and obscene talk from your mouth. Now, ang 5 klase ng kasalanan na ito ay isinasalarawan ang buhay ng isang taong walang banal na pagkatakot sa Diyos. Such a person does not care about how others would feel as long as he lets his emotions out. Ang mahalaga lang sa kanya, makapaglabas ng sama ng loob. Now, since we identify ourselves with Christ, we should no longer be described or we should no longer be identified by such sins. Wala na dapat sa buhay natin ang mga bagay na ito. Why? Because we have already been saved. And with that salvation comes a changed life. Yung binagong buhay natin at yung binabagong buhay natin ay patotoo na totoo yung ating kaligtasan. And therefore, ay hindi na dapat tayo nakakaranas ng galit na mapanira, whether sa ating sarili o maging sa iba. When is anger justified? Pwede tayong magalit nang hindi nagkakasala, especially kapag justifiable yung galit natin. Katulad ng indignation. Ito yung tinatawag na righteous anger, na nararanasan ng Diyos at natin kapag nakakasaksi tayo ng injustice, kawalan ng hustisya o di naman kaya ng rebellion sa Diyos. Indignation was precisely what Jesus felt when he saw the money changers and merchants turning God's temple into a place of business. Basahin natin yung John chapter 2 verses 15 hanggang 16. And making a whip of cords, he drove them all out of the temple with the sheep and oxen. And he poured out the coins of the money changers and overturned their tables. And he told those who sold the pigeons, take these things away. Do not make my Father's house a house of trade. Now, this happened during the Passover, isa sa mga main festivals ng Israel. During Passover, ang mga Israelita, partikular yung mga lalaki, ay kinakailangang pumunta ng Jerusalem. No matter where they come from, ay kailangan nilang pumunta ng Jerusalem para sumamba at magngilin at mag-alay. And when it comes to offering, ay nire-require sila ng batas ni Moises na magbigay ng alay na walang depekto. At the same time, ay kailangan din nila magbayad ng tax. At yung tinatanggap lang na pera doon ay yung temple money or yung temple currency. Now, since marami sa mga pilgrims o yung mga nagpupunta doon sa Jerusalem coming from different places in the world,
ay malayo ang kanilang nilalakbay para lang makarating doon, napaka-inconvenient sa kanila na maglakbay habang hawak-hawak yung kanilang mga alay. Can you imagine somebody na dala-dala niya yung unblemished na tupa mula sa ibang bansa patungo doon sa Israel? Napaka-inconvenient nun. Kaya ang ginawa nila ay merong partikular na bahagi doon sa Jerusalem na kung saan nagpapalaki sila ng mga tupa na pwedeng maging alay sa templo. Kapag festivals ay pwede na lang bumili yung mga pilgrims doon. Kaya lang, ang perang kailangan nilang ibayad ay yung perang tinatanggap lang doon sa templo. At mangyayari ay ipagpapalit nila yung kanilang currency doon sa temple money at nang sa ganyan ay makabili sila ng alay. Unfortunately, itong mga money changers ay napakataas ng kanilang interest na ipinapatong, kaya naman dumodoble, tumitriple. And according to historians, ay sometimes nagiging 4 times pa yung taas ng binabayaran ng kawawang mga tao. At dahil dito, nagalit ang Panginoong Jesus. Kaya doon sa mga previous verses ay nakita natin na talaga namang ang Panginoon ay sa sobrang galit ay He turned the tables over at talagang He drove people away dahil naman sa ginawa nilang desecration sa templo. Now, how can we handle anger in a biblical manner? Since anger is a human emotion, we just can't ignore it. But what we can do is control it. And one of the ways to control anger is to trust God even when things don't happen according to our plans. Nothing ever happens without God's permission. Kaya pag hindi nangyayari yung gusto natin, ay kailangan nating pumanatag at magtiwala na alam ng Diyos ang ginagawa niya. He is faithful enough to take us through the process. All we need to do is trust Him. And there's always light at the end of the tunnel. So to speak, ibig sabihin ay makikita natin na sa dulo ng mga pagsubok na ating pinagdadaanan ay nandoon yung purpose, yung layunin ng Diyos na lahat ng nangyayari sa atin ay para sa ating ikabubuti. When we look at things this way, we make little room for anger and more room for patience. Another way to manage anger is to turn the other cheek, meaning we turn good for evil. Our response to adversity should be love, not anger. In fact, yun ang ipinakita ng Panginoong Jesus doon sa kanyang mga tormentors doon sa krus ng Kalbaryo. He prayed for them. In fact, if He so desired, ay maaari siyang tumawag ng apoy mula sa langit at tupukin yung mga taong nagpapahirap sa Kanya. But He didn't. Instead, He prayed for them, showing His immense mercy, love, grace, and compassion. At nawa, ganun din ang ating gawin. Kapag may mga taong naninira sa atin, tinatapakan yung ating pagkatao, or pwedeng sinasaktan tayo talaga. But the point here is that when people say all sorts of bad things about us, hindi dapat maging immediate response natin yung galit. Kundi intindihin natin na hindi nila naiintindihan yung kanilang sinasabi or ginagawa, at ipanalangin natin sila na naway mabago yung kanilang pananaw sa atin. That's precisely what the Bible tells us, to pray for those who persecute us. Another way to control our anger is to take the higher ground. it is an effective way para makita natin na sa ating pagpapakumbaba ay willing tayong makipag-reconcile doon sa mga taong nakakaalitan natin. Now, we can never control the way others respond to problems, but we sure can control ourselves. If there is somebody in the universe whom we can control, that's got to be ourselves, right? Now, when we have an ongoing conflict with someone, we should take the higher ground and make amends. Ibig sabihin, tayo na yung magpakita ng kapakumbabaan. Dahil kapag tayo ay nagpapakumbaba, sabi nga ng salita ng Diyos, Kanya tayong itinataas. We choose to act morally, even during times of distress, of disagreements, and inconvenience. Tayo dapat yung nauunang humahakbang para makipagkasundo sa iba, at huwag na nating hintayin yung kabilang party para tayo ay i-reach out dahil malamang hindi mangyayari yon. So, humility wins God's favor. Ganun din naman yung tao. Pag nagpapakumbaba tayo, ay pwedeng mawala yung tensyon, at malay mo, yun pa ang magiging paraan para madala sila
sa Panginoon. We take the first step toward reconciliation and make every effort to live in peace with others. I am hoping na nakatulong po ang video ito upang mas maunawaan natin yung galit at ano ba ang makasalanang galit at ano yung tamang klase ng galit. And if you want more videos like this one, don't forget to subscribe to our YouTube channel and follow our official Facebook page. And with that, my friend, I'll see you on the next one.